hindi ko mapipigilan ang ibang kongresista mag-express ng kanilang suporta, no, at kanilang kagustuhan sa paano pinapatakbo ang Kongreso ngayon. Ako man, I'm very proud of the 18th Congress. Having said that, merong kaming usapan at hindi naman binabago ng ating Pangulo yan. It's my personal choice to follow the President dahil part ako ng koalisyon at siya ang head ng koalisyon. No? So, I do believe na hindi makikialam ang Presidente as President. But as head of the coalition, susundin ko ang kanyang directive. So, I am planning for 12 more months. Tama ba? Naka 3 months na. So, hopefully, matodo natin during that time. And until that time, mas magandang tutukan yung mga kailangan natin gawin. Kasi kung hindi, magkakaroon pa ng disunity.